So yun, magandang umaga guys. Anong oras na? 10:09 AM na ngayon. So, mag-ayos akong gamit. Kita ba? Laptop here. Punta kami ng Dream Paradise ngayong umaga. Hindi naman mag-swimming. Hindi pa siya gising. I think 11 AM siguro kami alis. Wala pa naman yung iba. Para nandun sa baba. Check natin. Gising na siya. 10 AM. Morning. Hi. Adi dito tulog pa si ano? Gising na si Justin. Gisingin mo kasi. Anong oras ka nagising kahapon? Gisingin mo.
So nakapag-swimming na ako. Sila, nag-swimming pa din. Kawai. Hi. Shout out. Shoutout kay Maxel. Pumuti ka sana. Shoutout sa crush ko! Shoutout sa... Alright. So nakatalo na kami pero bababa kami mamaya. Ngayon, naghanap lang ng cream silk. Excuse na lang tayo. Dali, Dan. Muna na just tapang just you. Uy, mukha kayo nanghingi ng pagkain. Dumaan na kayo. Dalihan nyo. Tara na, dalihan mo. Hindi po kami nanghingi ng pagkain. Naks. Salamat po. Ayaw mo na ba? Ayaw mo na? Pinapabayaan ng pagkain natin. Huy, sino to? Yan na nga po. Hi, Taji. Ano niluluto mo? Tiempo. Inihaw na baboy. Nihaw daw na siya. baboy. Char. Sarap to. Mas masarap ka po. Wow. Ang laki kasi ng buhok mo. Makapal. Ay, may gamot ako. Yung totoo pong vlogger namin, hindi naman po siya hinihinig. Hindi po naman siya nilalamig. Hindi naman malamig eh. Paano hindi malamig? Paano hindi malamig, Kuya Kate? Ha? Paano hindi malamig? Ano? Paano hindi malamig? Hindi malamig. Wala akong nararamdaman. Parang na. So yung dalawa doon, tingnan nyo naman, naglalandian pa para magjowa. Sabay pa maligo. Sino mo naman oh? Ano, parang peke eh. So, musta naman po ang pagkakamera? Okay naman. So, yun. Tudlo eh. Ang lamig. Miss. Pero papunta na kami dun sa baba. Dun. Hindi ko alam. Kami ni Kuya Idol Bisaya sa bahay. Malamig daw. Malamig daw. Moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dying for the first time. Ba't ang Moving bagal? away to the sea. Moving away, can't you see? Virgin candy by the ocean, it's a favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Punta kami ngayon sa maliit na pool. Maliit na pool. Para sa amin to. Naks. Uy, ang lalim! Lamig? Ay, may snowbear pa oh. Kaya pala malamig. Ano? Kaya pala malamig, may snowbear. Oh? Ang lamig ba? Malamig ba? Lamig, guy. Wag. Diretso to. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one. Excuse me po. Ipinsan pa lang ba yan? Hey! One more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Get off your seat, clap your hands to the beat. Grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah. Dance, smoke. Fire it up, light our lanterns, paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah. Virgin honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah.
So yun, ano na ako, nakapagpatuyo na ako ng katawan. Punta ako kay Ate G. Tinatawag niya tayo. Baby, let me tell you one time that I fire that I love it till you never break apart. We're moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one. Dala na nila yung pagkain. Na naluto na. Nalutong JB. Naluto? Ay, wag! More time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. Gusto na kaming kumain. Di pala ginagamit yung... Balik sa swimming pool yung mga sir natin dito. Boss! Balik sila sa swimming pool dito, naghuhugas pa lang sila. Wag! Yan, swimming sila dito. Talagang ano? Sabrina! So, hello and I'm back. Medyo madilim na, kaya medyo wala tayong source of light. Hindi. Medyo malabo na yung ano. Medyo malabo na yung So, pauwi na po kami. yung video. Pero wala pa kami May balak empake na maligo. din. Yan, magliligpit na po kami. Medyo naayos na paunti-unti. Hello. Ako muna, panin mo. Picturean mo. Hindi nga ako nakapicture eh. Hello. Video nga ito. Shoutout. Tapos na. Shoutout, mga kakilala mo. Sino shoutout mo? Maliligo muna ako. Shoutout, mga kakilala mo, mga gusto mong batiin. Hindi na. Bye-bye. No! French! Oh, Bilisan nyo! tapos na, nagbibis na ako. Nandiyan yung tricycle driver, boss. Ha? Nandiyan yung tricycle driver. Antayin ko kayo sa taas, ha? Antayin ko kayo sa taas. Okay, una na kami, ma. Tuwa, Kuya Franz. No. No. So yun, kanina pa po ako nakapag-ayos. Yan o. Ready to go home na. Inantay lang natin sila French dumating. Kaso 6:11 na, 6:12 na ata. Yung inantay namin sila French. Masamang gabi yun dahil nag-impake na si Mami B. Kailangan mag-impake siya kasi alas na siya bukas. Yan, isa-isa sila natatapos na. Tapos na maligo at mag-impake. Ay, palaging anong ko, damit ko. Diyan. Dito na sila. Tagal nila mag-impake ga. Ay, maligo. Ang tagal mali. Yan. Yan na pala sila eh. Let's go, let's go. Salamat po. Palabas na kami. Ginabi na kami. Bye! Bye, Dream. Ay, hindi nakita. Bye, Dream Paradise, kahit di ka na makita. Ito parang